Hindi na balong ganom. Abot kita lang. Balong anong pa yung kargana? Oy. Ayan, good morning po sa lahat. Ito naman po si May 17 Ilvana. Please subscribe my YouTube channel. Ayan, good morning, good morning. Good morning, Sis Amy. Shout out sa'yo. Naghahanda ako ng panggisa ko sa pangalan, yung black beans. Kasi pag isa po kami dito sa probinsya ng yung black beans with kamatis. I-mute ko mamaya pag may mga music na, kasi minsan marami nang papatugtog dito sa kapit na. Naglalaga ako ng okra at naglalaga rin ako ng black beans sa likod sa uling. Kasi
Pasensya na kayo at maingay yung mga bata. Doon ko na lang, doon ko na lang itutuloy ko kunin ko yung cellphone. Sirado ko muna dito sa tindahan kasi andun ako sa likod ayan guys, nandito na ako sa kusina. Okra, nilagang okra. Yan guys, oh. Ito po yung black beans. Kumukulo.
Ayan guys, oh, ito po yung isasahog ko sa black beans. Ayan, nagsasayang na po ako. Yan, may pansit po. Pansit. Pero ano ito? Mga ano, painit ko. Painit ko po. Meron pong kakanin dito. Nahaluan ng pansit. Okay na rin. May bibili. Tignan ko muna yung sinasayang ko sa loob. Merienda po tayo.
Galing ko sa loob kasi papainin ko mamaya. Ayan guys. Marami na po ako pintahan. Merienda po tayo. Ayan. Dito sa probinsya, tahimik. Dito lang ako bilib sa mga tao dito, may mga kanya-kanya silang mga puso. Wala pong ano dito kasi nawasa. Hindi gaya po sa amin. Binibili po namin ng tubig. Kung ilan yung na-consume mo, yun ang babayaran mo. Pero kahit na hindi mo na-consume yung minimum, babayaran mo pa lang yung minimum. Kaya kami doon sa amin, nabayaran namin tubig sa ilaw. Dito ang tubig libre sila dahil mga puso sila. Yung iba, nagpagawa na lang sila ng gitmate para hindi sila mahirapan mag-igib. Tignan ulit natin yung niluto kong kanin. Ayan, kumukulo na. Kumukulo na. So, kailangan natin patayin. Babalikan na lang natin mamaya. Ayan, upo muna ako guys. Morning po sa lahat. Shout out sa inyo kay Sis Amy at saka kay Sis Mimi Beer. Salamat sa inyong suporta lagi. Alam ko nandiyan kayo lagi sa akin sa mga premiere ko sa live. Ayan, ako'y nagluluto doon. Nagtitinda ako dito. Tapos pag maluto na yung kanin, magigisa na ako ng yung black beans. Nakababad na po yung malunggay. Ayan. Yun ang ilalagay kong gulay sa black beans. Saka yung maliliit na isda na parang ganyan. Ang tawag dito sa Ilocano sa amin ay bunog. Masarap po yun. Kaya nalagyan mo lang. Yun kasi yung boil na yun. Kaya masarap yun na lagyan lang ng kamatis sa kaasin. Masarap yun. Dito araw-araw umuulan. Minsan magdamag pero pag tumilag ulan ang init pa rin. Shout out Team Ruel Lipat po. Especially kay Sir Ruel. Sis G, ingat ka sa biyahe. Ayan. Dito kasi lahat po may kaya. May kaya po sila. Kailangan niya ang mga bahay nila. Ayan. Kahit nas doon sa sa patas sa bundok, bilag ako doon. Dahil ang mga bahay talaga nilang maganda. Saka sliding window. So, mahirap pumanap dito ng tutulungan talaga. Mamayaman kami ng mga tao dito. Kahit doon sa amin, ako lang ang mahirap sa amin. Kasi doon po sila, di ba lang? Kubra!
Bibili ng balok. Ay.
labasan. Ikaw? Tapos ganito. Tay. Yung nabayad, hindi na pala. Ano yung kito sa pita? Sa akin pag 10 pesos, tapos gano'n pa nga din. Ay, pag nasaan na to? Saan yun? Saan yung 10? Saan yung 10? Nandito na. Tapos po itong ito lang plastic po. Sugod sa ano? O dito. Yung ganyan. Ay. Kaya balog-balog ka pa ata bayan ko. Ako. Ibig ko sa Lumawala ka kayo mo. Ako yung pera pala. Ako. And guys, ang daming bumili.
Maulan din ba sa inyo dyan? Sis Amy? Ayan, ako ay magpapainit ng pansit. Dito sa loob mo kung may wala. Ayan. May bibili. Hindi ba sa? Ikaw, eh. Talipin ko. Wala. Walang peraso. Ay, bago kayo guys. Nag-iimbok. Manandita mo natin. So, ulo.
Sis, Jesus, sis Carlita, shoutout sa iyo. Dami kasi bumibili kayo, iniwan ko cellphone ko. Ay, pasok ako. Ayan, magpainit ka ng pansit. Pansit.
Mabili, mabili. Yun ay. Balak? Nga. Oh. Aligi, dilag. Shout out po sa inyong lahat. Kunin ko lang yung pansit na merienda. Ne. Ay, wey, nakasayan. Bangun banget. Hai.